What's up mga ka-bikers? This is Guardo Bikers again, nagbabalik. Kumusta ang life sentence natin dyan? Ikaw ay naghahanap ng panibagong mga lugar para ma-adventure mo, ma-explore mo, madayo mo? Sawa ka na, sa muwa-muwa lang, antipulo lang? Pues, introducing the freeing heart ng Tagaytay City, Philippines. Alright, ito si Nagdadasal na Kamay ay matatagpuan sa Tagaytay City, Philippines na isinapubliko noong 2002 nooy Honorable Mayor Francis Tolentino at ngayon Senador ng Pilipinas. Alright. Para maisa katuparan ng ating ekspedisyon, of course, imi-meet up muna natin si Master Gilbert. Good morning. So, Villamor Airbase na tayo, malapit sa Nichols na medyo nadili tayo ng dating sa meet up namin ni Master. Atay tayo dyan. Kasi hindi natin na-estimate na maayos yung distansya. Dapat pala mas maaga ako umalis para malapit lang sa Villamor. Kaya bandas Master wala dun. Saan sa banda pumisto? Baka sa kabila yun pumisto. Ito makabot ako dun. Wala ka. Ha? Ano neng? Papunta rin sila? Ha? Ano meron? So ito nga, naabutan ko si Master Gilbert sa Villamor Airbase. May tinulungan siyang kabataan na naplatan. Pinahiram niya ng bomba at binigyan niya ng patch kit. Kaso nga lang, talagang durog na yung gulong. So hindi na rin na kaya sa patch kit. So umalis na rin kami dahil wala na rin kaming may tulong. Tara! Let's go! Service road kami. So ito nga, medyo mambon sa umagang to, no? As you can see, yan, madilim ang kalangitan. Naway hindi yan bubuhos ng husto. Naway ganyan lang, no? Tama na yung ganyan lang, ambon tapos madilim, masarap sa ride yan. Pagdating nyo dito mga kagarda, yan yung pinaka-landmark. Nasukan sa Karatula. Diretso, likutan, Las Piñas. Las Piñas tayo. So, liliko tayo dito sa kanan. Yan. Bikutan yan diretso. Yan. Dito tayo. Ayan. Meet up sila. Time 6, 5:32. Mula dito sa C5 Road Extension mga kagwardo, diretso na tayong SM Sukat. SM Sukat na kami. Time check, alas 5:48. Alright. So ito, ay, sarado pala, diretso pala tayo. So yung harto sarado yan. Baka U-turn lang yan dyan. Try natin. Yan, U-turn lang, U-turn. U-turn tayo dito. Ginagawa kasi doon, So nag-U-turn lang tayo. Igating natin sa Arto, sa kanan na tayo. Radial Road 2. So ito na. Sukan sa sarado kasi doon. Kaya dito tayo. Pinaikot lang tayo, pinalayo lang tayo. So tara, ibayin natin tong Arto na may puso. Alright.
Medyo traffic dito, pulang-pula yung mapa natin. May regla yung mapa natin, pulang-pula yung mapa. Yeah. This is the ultimate way. Dito tayo sa Taputi Bridge. Yan, Taputi. Traffic luti. Animal quarantine checkpoint. Hindi naman tayo hayop. Pwede tayo tumirik. Gago! Alright. Mga jeep. All the way. Hey, master. Kapel, may tulungan natin. Alright. Haba-habang traffic ko. Time check, 6:32. Imos, Cavite. Sir? Okay. Picture tayo? Tara. Ano, double time tayo? Double time tayo? Ha? Imos, sabi ni master, susunod lang daw siya sa atin. Kung bubuilo man ako, hindi. Ako lang, malamang, akong trangko. Tara, bibigyan natin ito. Total, mahaba naman ito ang Imos sa, Radial Road. May pahabaan ito. Ito lang naman ang babaybayin natin hanggang Tagaytay. So tara, let's go! Robinson. Sa part na to, paglingon ko sa cellphone ko, wala na si Master Gilbert sa likod. Kasi yung camera ko connected sa cellphone, naka wifi. Kaya nag-alala ako at huminto na kagad. Inantay ko siya. Wala si Master. Antayin natin. Ayan. Ano nangyari? Ha? Ayos lang din. Ha? Ano daw? Nag-alang din ako. Hindi ko naintindihan yan. So yun nga no, naalala ko na 3 months na palang hindi nakapag-ride long ride si Master. Kaya yun, hindi pala siya dapat hatakin sa trangko. Dapat pala inalalayan lang siya. Kaya simula dito, pinauna ko na siya. May time na umuna ako pero hindi ko siya hinahatak. Sige, lalay tayo. Alalayan nga pala natin si Master kasi ang tagal-tagal din nakapag long rides. Nakalimutan ko yun. Sorry naman. Sorry na. Kaya pala naiwan. Paglingon ko na wala. So ito, huwag na natin itong iwan. Punahin na natin.
siya na yung mag-adjust. Hindi, siya na yung mag-rangko. Ang importante, dito tayo sa likod. Welcome, Dasmariñas. Dasmariñas. Tara. Dasmariñas. Let's go. Continue tayo. Dasma na kami. PNP Cavite Police. Dasmariñas. Time check, Dasmariñas. Alas 7, sakto. Babaybayin na namin tong kahabaan ng Dasmariñas. Arto pa rin kami, sa Arto. Skidmore Market, Central Mall, Dasmariñas. Yan yung pinaka-sentro ng mall sa Dasma. Simula dito sa Dasmariñas para nang ikat yung pakiramdam namin ni Master. Simula dito para na talagang plat pakiramdam. Dito nagsisimula yung banayad na ahon hanggang silang to, hanggang Tagaytay. Parang plat, parang mabigat. Naramdaman ko na. Bumuboylo na si Master. Hop. Yan, orange pa. Nakahabol tayo. Kung hindi ka nakahabol, iwan tayo ni Master. So, Dasmariñas pala, Master. Dasmariñas pala nagsimula yung banayad na makunat. Pwede, patay yung spotlight eh. Bakanti natin, go tayo. Tara. Makapa. Laylay bay. Dasman pa lang tayo, laylay na. May 40 km pa tayo. Higit. Dasmariñas pa rin. Dasmariñas. Every business liable. Ha? Gulong mo? Flat na ba pakiramdam mo? Ganun na rin sa akin. Ganun na rin sa akin. Flat na yung tuhod ko. Vista Mall, Dasmariñas, all home. Special things from the Dasmariñas City of Dasmariñas, home of the Paro. Paro pala to. Silang na ata to. Silang na. Yan nga, tama. Silang na yung sequence. Silang yung PH. So, welcome to Silang. Malapit na. Sunod dito Tagaytay. Pero mahaba pa to. Mahaba pa tong Silang na ito. Nandito maraming buko sa Silang. Master, ramdam ko na yung buko. Paparating na si buko. Pero kain muna tayo. Pero doon na rin tayo kakain.
Doon na rin tayo kakain sa Bukuan. Oo. May ano tayo. May kamote. Ha? Mag-ano ka? Mag-carbo ka? Eh. Tumayo tayo na si Master. Sakit na sa wit ko. Ganun din ako. Madalas na ako tumatayo. Takot na. Ramdam mo na yung buo. Sa silang kasi maraming mga tinda dito sa gilid. Furniture, mga halaman, mga plantitos, mga kung ano, buko, mga furniture, marami dito. Furnitures. Master! May truck! Hindi na pansin na sira kayo ko. Lang. Ayan mga mumoy. Mga kata to. Wala natin. Di mo napansin yung truck. Ha? Doon natin sa unahan kundi time check 7:55. Nakapasok tayo dito sa silang is 7:50. Yan yung na-issue Master yung nilagyan nila ng yung bandera nila binastos. Yan, maakyat lang yan Ayan yung binastos na bayan namin to. Raya sa Tracy. Silang kasi tapos street. Silang kasi to. Tapos yung palabas Tracy. Tracy Martires. Gago! Kunat Master Saka yan. Go. Silang crater diretso. May arko na yan. Kung patagay tayo slide, nasugbo slide din. So silang crater. Yan na. Silang na tayo. Talagang silang sinilang. Welcome to silang crater. Yung may arko doon. Silang. So dito tayo, patagay tayo. Ano? So unahan tayo Master. Alright, Vista Mall sila. Ayan. All day supermarket. Yan, supermarket. Patagay tayo, diretso lang. Sabi ni Master na diretso, galing kami nag-recharge ng tubig. Sabi niya, tara! Dumiretso, iniwan ako. Di pa nga ako nakasot ng helmet Ayan. Sarap ng road guys. There. Kung sa Rizal may mahabang parang, dito sa silang may mahabang parang ahon. Makunat sa tuhod yawa. Sabi si Farmers Signaling Marketing. Ito yung sabi ko siya. Tunahan. Nandun yung bukuhan, yung pinahinga namin nakaraan. Dito ata yan. Parang dito ba yan? Parang sa unahan.
Unahan pa ata, master. Doon na tayo? Oh. Ha? Baka na malayo pa eh. Sige. Tara. Yung baliktad yung balik ko. So doon na kami magbuko. Malayo pa yung dinaanan namin nakaraan. Hindi na ba pwede sa 18 yan? So buko muna kami. Shoutout kay paring Kinit Royal. Shoutout kay Josuan Margel Manuel. Shoutout kay Ed Torres. Pasensya na kayo dahil nakapag-advance ride kami ni Master Gilbert. Hindi tuloy kayo nakakasama, no? Dahil Saturday may duty kayo. Advance ride namin yon dahil Father's Day, Sunday. Event daw siya sa bahay nila. So yun, sana group rides na tayo ng buo, next rides, no? Lalong-lalo ka na, paring Kinit. Sana sumama ka na. May re-reserve ako sa yung destination para sa iyo yun. Tinry ko pa rin naman na pagbigyan kayo sa Sunday, mag-ride sa Sunday. Kaso nga lang, sa sobrang init nung rides namin sa Sabado, so hindi talaga kaya. Lalantang gulay ako nung Sunday. So, better luck next time. Gusto ko rin tulak si Master. Pero malakas pa si Master sa akin sa ahon. Ako na lang magpatulak kay Master. Halaman ni Fred. Ang ganda ng halaman. Ha? Ano na? Bearing na? Sa akin tumutunog kanina ko eh. Palitin na talaga eh. Laylay. Ha? Oh. Basag na ba? Hindi na kaya ng partner nila. Sira ba? Kaya na yan. Ha? Ano na? Bagal-bagal lang tayo. Alright. Papuntang Red Falls. Punta yan, ha? Oh, down tayo po mga master. Diretso na kami. Kasi sa Skyruns kami. Sir.
Laurel, Santa Rosa, Nasugbo. Super Metro, Hypermarket. Or still hindi. Alright. Ganda. Kaya alam mo ulit. Mainit pero malamig yung hangin. Bunayad pa rin. Sakit sa tuhod. Ay, alam mo. Master, nandiyan pa. Lourdes Grotto. Ang tapat niyan ay yan ata entrance dun eh. Skyruns. Yan yung Skyruns. Ito lang pinuntahan namin. Tapat. Mama sir, picture nyo ito. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal.